At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tabalanisa, mga kabisyo. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! O kalmahan lang natin today ha! Oo, kalma-kalma lang. Walang high blood. Oo, kapag ka nakakaramdam tayo ng medyo init ng ulo, bigat ng aurahan. Yes. May mga ganun may mga nakakaramdam tayo ng negative vibes. Tama, ganun. laging feeling triggered. Ayan, kapag ka ganyan ang kailangan mong gawin, lalayo ka muna, hihinga ng malalim. Uy, yan. totoo yun. Kasi sa totoo lang, minsan, kapag ka pinatulan mo lahat, nakawatay tayo dyan. Ang daming bawas ang ligtas point sa langit. Maraming hindi po maliligtas. Maraming ka-questionan kung makakarating ng langit. Charot. Hindi, totoo kung lahat ng bagay papatulan, lahat ng bagay papansinin. Yan. Magkakaroon talaga tayo ng problema dyan. Pansinin nyo mga kaibigan, no, sa mga lugar na ginagalawan ninyo, sino dyan yung laging triggered? Sino yung laging high blood? Yung konting kibot, laging mainit ang ulo. Diba parang kailangan isugod sa ospital, nanginginig. Diba talagang napapasigaw. Huwag nyo po silang gagayahin. Hindi po sila magandang ehemplo. Tama. Huwag natin gagayahin. At tama yung sinabi ni partner, huwag na rin natin silang lapitan. Layu-layuan na natin sila. Totoo. O kaya kapag alam mo yung sitwasyon, medyo mabigat. Huwag ka nang dumagdag. Oo, lumayo ka na din, layuan mo na din muna, tapos magdadasal ka, ganyan. At higit sa lahat, hindi lahat po ng pwedeng makadulot ng trigger sa'yo o init ng ulo sa'yo, papatulan mo. Kasi totoo yun, lakas kasi makahawa niyan. Diba, yung facial expression pa lang Correct. Diba, nakas maka-trigger minsan. Oo, totoo. Bakit ganyan siya? Natandaan ko meron dati partner na hinuli dahil lang sa tingin. Aba? Sabi niya, itong lalaking to, grabe sa akin, pailalim tumingin. Pero sa totoo lang, partner, kaya naman siya pailalim tumingin kasi may salamin siya. So pagka may problema talaga siya sa mata So pag nakasalamin siya, doon na siya nakakita ng mga binabasa. Pero kapag ka ibang tao yung, kalbawa tao yung kakausapin niya, kailangan niyang medyo ibaba yung salamin. Hindi lang. Tapos parang medyo pailalim. Maraming ganun ha? Madaming ganun, lalong-lalo na kung yung salamin po ninyo pang-reading lang, hindi yung pangkalahatan. May ganun yes. Kasi medyo mas maharli ka talaga. Na-picture namin, gets natin, diba? So siya, pinagalitan siya. Nagkabaranggayan, partner. Seryoso, true story of a friend. Oo nga. Dahil lang doon. Pailalim siyang tumingin. Tapos yung kaibigan ko, takang-taka talaga. As in, nagulat siya, binabaranggay na siya. Diba? Yung wala siyang ka-idea, hindi naman sila nag-usap man lang. Tapos biglang nagkabaranggayan. Nang dahil lamang sa ganung klase ng tingin, facial expression pa lang yun. Totoo. So again, kung lahat ay papatulan, nakawatay tayo dyan. Lahat mainit ang ulo, lahat kumukulo ang dugo, di ba? Yes. Iiwas na po tayo sa mga ganyan. Alam niyo po, sa totoo lang, ang iksi lang ng buhay. Agree. Ang iksi lang talaga ng buhay. Ilang beses na natin yung naranasan sa, hindi man sa atin, kundi mula sa ibang mga tao. Totoo. Na nagugulat tayo na parang, kausap ko lang kanina o kaya kasama ko pa lang siya kahapon, 'di ba? Tapos biglang mawawala. So ibig sabihin, ganun lang po ka delicates. Ganun lang po ka fragile yung buhay. So kung ang iksilan ng buhay, delikado ang buhay, fragile ang buhay, tapos ang gagawin mo pa, lagi pang kumukulo ang dugo mo. Nako! Bukas wala ka ng buhay, di ba? Mas mapapaiksi talaga ang buhay nyo, mga kabisyo, pagka ganong sinasanay natin ang sarili natin na laging triggered, stress, lagi nagagalit, hindi po maganda sa immune system. And totoo yun yung stress talaga nakamamatay. Correct. At magandang i-process yun, yung sinabi ni partner na maiksi lamang po ang buhay. Totoo.
Totoo. Para ilaan natin ang oras sa galit. Alam mo, totoo, partner, kapag may nababalitaan tayo na may sakit, tas namatay, o kaya yung mga biglang namatay, ang nakakaano siya bumabalik ka sa Napapareflect Oo, ka, parang no? ganon. Parang mapapabalikwas ka, ganon. Parang may mali di ba? Pwede palang kunin kahit sino at anytime. Yes. Di ba? Kung lagi nating iisipin yung ganon, kahit gaano ka negative, mas magkakaroon tayo ng pangunawa sa kapwa, pag-intindi na hindi ko na lang din siya dapat patulan. Totoo. 'Di ba? Pero alam mo, sa totoo napakahirap. Yung hindi papatulan yung lahat ng mga bagay. Hindi naman kasi lahat ng tao partner tulad mo na nonchalant partner. Siguro nung bata ako, may nabili yung nanay ko na vaccine na pampakalma. Feeling ko hindi lahat ganun Naubos nung panahon nung 1979. Totoo, wala na. Last stock na kasi ni December ako pinanganak. Hindi na natirhan lahat. So wala nang ginawa pa para sa mga future generation. Ikaw hindi lahat. umabot sa'yo 1980 ka naubos na. 85 kayo ako pinanangat. Ay, 95. Charot. Kaya walang-wala na. Ubus na naging vaccine noon. Totoo, hindi lahat ng tao ay nonchalant. Si partner kasi nonchalant siya Parang kahit anong bato mo dyan, chill lang siya. Hindi lahat ganun May mga ibang tao talaga na madaling matrigger. Na parang may sinabi lang siya o kaya nagtaas lang ng kaunti yung boses, matitrigger, ganun. Diba? Pero again, wag natin patulan lahat. Correct. Kasi pwede nating intindihin bakit siya ganun baka kaya mataas yung boses niya. Di ba nasabi na natin noon, bakit yung isa nating kakilala, ang lakas ng boses niya, ang taas ng boses niya. Yung pala, hindi lang siya kasi nakakarinig. May problema pala siya sa tenga. Pero sa totoo lang, akala lang natin lagi siyang galit at narinig natin siya, matitrigger tayo dun Sa ganun, ano ba yun? Sumisigaw! Ay, malay mo, pahinante sa terminal. Pwede din, di ba? Yun ang training niya. 30 years siyang pahinante, di ba? 25 years sa truck, di ba? Sa truck, na kailangan nagsisisigaw para hindi mabangga nung truck at 35 years siya doon sa bus, di ba? 10 years siyang trabahador sa palengke. Sa totoo, di ba? Yung mga tao sa palengke, lagi nagsisigawan. Lagi. Laging hyper yan. Hindi mapapansin yung isda mo, di ba? Hindi mapapansin yung galunggong mo. Tapos ginajudge mo? Ginudge mo na laging galit. Ginudge mo na may issue sa sayo. Pero sa totoo lang, yung training niya. Laging sumisigaw or di naman kaya meron palang health condition. 'Di ba? Yes. O di naman kaya may ganun, 'di ba? Parang in the same way na yung mga Ilonggo, ang hinhin nila, kahit galit na sila, mahinhin pa rin yung may mga kalala talaga akong nagmumura na pala sila. Mura na yan, sabi ko. Minumura mo na ako sa lagay na yan. Alam mo yung sarap na magalit ako, natawa ako, di ba? Kasi may ganun. Pero meron din namang mga kultura o lahi na talagang sadyang pasigaw sila. Totoo. Oo, hindi nila sinasadya. Ganun lang talaga din sila magsalita. Correct. So papasok din pala dyan, talagang kailangan mong intindihin. Minsan wag din tayong judgmental. 'Di ba? Pag naintindihan din naman pala natin yung tao kung bakit tayo natitrigger sa kanya, pero mas nangibabaw yung pangunawa mo. Walang negative energy na lalabas Correct. Diba? Kasi minsan iintindihin mo talaga siya. Yes. So pwede nating gawing magandang perspective mga kabisyo. 'Di ba may mga bagay na nakaka-trigger talaga given yan Totoo. Kahit saan ka pumunta may mga stress factors. Yes, na nandyan sa paligid. Pero minsan pag inintindi mo, nilawakan mo yung pangunawa mo, hinabaan mo yung pasensya mo. Na kaya pala siya ganoon. Kasi may dahilan. Oo, may dahilan. Ikaw triggered ka. Correct. Nainis ka sa mukha niya. Pero hindi mo alam. Hindi mo kontrol yun Correct. Ano gagawin ko naman niya sa nanay niya? Hindi lang yun. O kaya, nainis ka sa pagkatao niya, nainis ka sa niya. Pero sa totoo lang, meron palang dahilan kung bakit siya ganun. Diba? Yes. At pag naintindihan mo kung bakit pala siya ganun, kasi may pinagdadaanan pala siyang matindi, mas maiintindihan mo siya, mas lalawak ang pangunawa mo, mas babait ka. Correct. Mas hindi na natin napapatulan ang lahat ng mga bagay-bagay sa buhay-buhay. Diba? Ganun lang po yan mga kabisyo ha. Hindi ko sinasabing lang, mahirap po. Lahat na sinabi ko, hirap akong gawin. Bilang hindi ako Triggered nonchalant. din pala. Correct.
Ang tao madaling ma-trigger din. Pero dati may nasabihan ako na ganyan eh. Ate ko ayaw mo mag-serve, ayaw mo magtrabaho. Oo. Parang gano'n kasi ang sungit-sungit niya, parang pabagsak niyang binibigay yung mga pagkain. Ako na-trigger ako kasi anong gagawin? 'Di ba? Oo. Ay, ikaw ba naman haiyan ka ng mainit na sinigang? Oo, 'di ba? Tapos binagsakan ka, 'di ba? Hindi ka ma-trigger. So ako parang ate ko ayaw mo magtrabaho, magsabi ka dun sa boss mo. Hindi yung ganyan na galit ka. Yung pala partner nung inusisa ko, 'di ba? Dahil syempre wala naman ako magawa that day. Wala naman ako magawa that day. Parang gusto ko lang namang basta nagkausisaan, 'di ba? Na pag-alaman na maraming problemang iniwan sa bahay. So yun naintindihan mo ngayon. ngayon. Oo, parang kaya pala kasi hindi naman lahat talaga yung iiwan mo yung problema mo sa bahay pag nagtrabaho ka kasi yun naman yung ideal. Kasi pag nagtrabaho ka, kailangan kaya ka binabayaran para gawin mo yung work mo. Hindi ka binabayaran para magsimangot ka dyan dahil may problema ka. Yun naman talaga. Pero sa totoo lang, kung napakabigat din naman, hindi naman din mabilis na iwan lang basta yung problema. Diba? So, doon niya dinaan sa mga plato, partner. Padabog siyang nagbigay ng serbisyo sa mga customers. Oo. Although, syempre, hindi naman natin sinasabing tama yun, ha? Hindi naman natin sinasabing tama. Minsan nga, kailangan ding maisahan yung mga yan para matuto. Para matuto. May mga ganon. Pero ang sinasabi lang natin, hanggat kaya nating habaan ang pasensya, intindihin ang bawat tao, gawin po natin. Tama yun. Ang iksi lang po talaga ng buhay, promise. I-practice natin maging mabait. Pwede po yun. Araw-araw, try mong gumawa ng kabaitan. Kahit pa isa-isa lang. Doon mo umpisahan. Diba sa pa isa-isa, anong ginawa mong mabuti simula kaninang umaga? Yan. Meron ba? Ay, nako. Nervous na yung isa. Hindi kasi paano ko, halimbawa, partner, tawag doon, rapture ba yun? Yung second coming. Nagkatawagan na. Eto na, di ba? Nagkatawagan na at 12:35 p.m. ngayong araw na ito, di ba? Ngayon, natataranta ka, ano ba ginawa ko kanina? Ako, doon pala. Ako, patay tayo dyan. Meron pala akong pinatulan na konduktor, di ba? Nambash na naman pala ako. Tanira na naman pala ako ng kapwa. Chinismis ko na naman yung kapitbahay ko. Sabi niya, secret, pero shinare ko sa iba, di ba? Nako. Nanganganib ka doon. Oo, wala ka na agad pamasahe, paakyat ng langit. Naku, patay tayo dyan, di ba? Hindi naman din natin alam talaga kung kailan. Correct. Sa totoo lang, di ba? Kaya, again, and this is also a reminder, which is something that we remind all of our tambalanisas almost every day, partner. Simula nung nag-mature tayo kahit papaano. So simula na nabawasan yung pagiging balahura at balasubas natin. Nag-mature kami. Nag-mature na po kami, ganun, 'di ba? Lagi natin pinapaalala na dahil nga maiksi ang buhay, bukod sa practice natin yung kabaitan, dagdag ligtas points sa langit, bukod sa ang iksi nga ng buhay, wag na tayo matrigger sa mga maliliit na bagay, di ba? Bukod doon, ang lagi din natin nga pinapaalala sa mga tambalanisa natin, i-appreciate natin kung sino yung mga tao sa paligid natin. Yes. Lalo na yung gumagawa din ng kabutihan sa atin. Isa-isahin mo yun. Mabibless ka. Feeling mo, napakaswerte ko naman, napapaligiran ako ng mga ganitong klase ng tao. At saka i-appreciate mo sila, ha? Hindi mo alam kung ano yung kapag ka meron kang sinend sa kanya na smiley face. O kahit nga minsan kinamusta mo lang eh. 'Di ba? Kumusta ka ngayon? Ganyan, 'di ba? Ganun, no? Mga ganun, hindi yung Mars, kumusta? Magkano? Yun nagkasunod. Nagkaroon na ng negative connotation yung word na kumusta eh. Ayaw natin ng mga ganon, di ba? Pero totoo, ang iksi ng buhay, ang blessed mo kasi nakakasama mo pa yung nanay mo, yung tatay mo, yung mga kapatid mo, kahit hindi naman perpekto ang bawat pamilya eh. Di ba? Ang bawat tao, walang perpekto. Ikaw mismo eh, kapag umpisan pa lang natin sa anit mo na medyo mabalakubak, di ba? Alam mo na kagad na hindi ka perpekto, alam mo na kagad na marami kang kamalian eh. So, ganun din yung ibang tao. Correct. So kahit na matindi yung kamalian na meron sila mga kapintasang nakakairita, may mukha silang nakakabuhisit, di ba? Maswerte tayo, buhay sila. Maswerte tayo, nakakasama pa natin sila. Maswerte tayo, we are blessed kasi nakakatawa tayo kasama sila, nakakakain together with them. Di ba? Buhay sila, nakakawakan natin sila, di ba? Appreciate natin kasi again, maiksi ang buhay. Hindi lang buhay mo, kundi buhay nila. Yes. Di ba? Yun yung pag inisip mo yun, isip mo yun na parang, oo nga, no? Di ba kasi kung ako lang sa sarili ko, pag nategi ako, ikaw partner, pag nategi tayo, hindi na natin alam yun eh, di ba? Kung ano man talaga yung nangyayari after life, tayo na lang nakakaalam nun kapag ka, na may pagtawid na ganun. Pero ang mas mahirap, yung mga nasa paligid natin. Pag sila yung nawala. 'Di ba? Pag nawala ka. Hindi, sila ang nawala, partner. Kasi ako, pag nawala ako, hindi,
okay na ako Pero mas mahirap pag nawala yung mahal ko. Kasi ako yung nandito sa lupa. Gets mo, partner? Yun yung mas nakakapanik na, oo nga, no? Hindi lang pala maiksi ang buhay para sa akin. Maiksi ang buhay para sa ating lahat, sa kanila din. Ay, lalo na paano kung may utang ka sa kanya? Ayun na nga ba na sinasabi natin? Di ba may utang siya sa'yo? Ay, naku. Di lalong mahirap yung sa may iiwan talaga. Ay. Ang tanong kasi nun, paano ako makakasingil? Ayun na nga. Laki-laki pa naman ng utang nung tapos sa tegi na. Di natin, kanino ako maniningil? Di natin alam, partner, kung ang utang ba ay namamana. Di ba? Na kapag ka namatay ba siya, pwedeng bayaran ng anak. Oo, nung anak, ganun. Pwede mo bang singilin yung pwedeng, wala na yung nanay mo, di sige, yung atay mo na lang, di ba? Pakidnik ka naman dyan. Pakidnik ka naman dyan. Nakakaloka yung pakidnik ka naman dyan. Atay na lang pambayad utang. Oo, di ba? Nangangailangan din ako ng atay, di ba? Mahirap. Mahirap di ba? So, gets. hindi mo din naman talaga masasabi kung hanggang kailan yung buhay mo at yung buhay ng mga mahal mo sa buhay. So, habang sila ay nabubuhay, habang sila ay nandyan, wag mo nang ipagpasabukas yung pwede mo na silang ilibre today. Yes. Wag mo nang i-postpone yung pwede mo na silang i-text at sabihin, hi, hello, kumusta, mahal kita. Wag mo nang i-delay. Isang malaking check ng pink na ballpen. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Ingat po kayo mga kabisyo. Bye-bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!